Hello, magandang araw po sa inyong lahat. Sa araw na to ay magagawa po ako ng sinigang na salmon. So, ito po yung aking ingredients. Kangkong, isdang salmon, gabi, onion, garlic, at saka tomato. So, sa araw na to guys, ay kakaiba po yung aking sinigang dahil nga po sa lockdown, ito lang po yung nakita kong gulay. Okay, so ito na po yung aking kaldero guys. Ready na po siya. Nilagyan ko lang po ng konting oil kasi kikisahin ko yung garlic at saka yung onion para lalabas po yung amoy ng ingredients. So guys, karamihan sa lahat, no, pag gagawa ng sinigang ay hindi sila nagigisa. Pero ako guys, kinigisa ko ng konti lang sa mantika dahil gusto ko yung malasahan yung garlic at saka yung onion. So yan na po. Antayin lang natin na magiging golden brown po yung garlic. Saka susunod natin yung onion. So, ayan na po siya guys. Lalagyan na natin yung onion. Susunod na po natin yung kamatis. Yung iba guys, sa sinigang hindi sila naglalagay ng kamatis dahil ay sinigang nga yung gagawin. So, ako maglalagay ako guys para magkulay yung sabaw. Ito yung ginagamit ko sa pangkulay ng sabaw, yung kamatis. Yan po. Kasi kung wala siyang kamatis guys, hindi maganda yung kulay ng sabaw kasi maputla siya. Dahil nga po sa yung ating ingredients ngayon ay gabi or miso. So, talagang maputla po yung sabaw. So, gusto ko guys yung medyo may kulay-kulay yung sabaw. So, nilagyan ko po ng kamatis. Yan po. Nasa sa inyo na guys, kung gusto nyo ng kamatis o gusto nyo ng walang kamatis, walang problema po. So, yan na po. At saka sa karamihan din sa lahat, paggagawa sila ng sinigang na isda o sinigang na salmon, hindi sila naglalagay ng gabi. So ako, dahil nga wala akong gulay at gusto kong kakain o hihigot ng sabaw, so, so ngayon guys, isusunod natin yung gabi. Dahil nga po yung sinigang natin ay tuna, so madali lang siyang lutuin at saka yung tuna malambot. Hindi natin pwedeng i-boil ng matagal, so uunahin natin yung gabi or miso. Ano ba ito? Miso? Gabi? Kasi ang tawag kasi dito guys ay sinigang na salmon, sinigang sa miso. Yan po ang tawag dito yata, yung sinigang sa miso. Yan po. So, ganyan lang po. At syempre, huwag natin kalimutan yung salt. Lalagyan na natin yung salt para magka-lasa na yung ating ingredients. Yan po. Syempre, kayo na lang din guys, mag-estimate na inyong asin. At syempre, huwag na kalimutan yung Ajinomoto. Dahil wala akong magic sarap, so Ajinomoto ang aking gagamitin. Ang aking camera ay
muntik mahulog. Yan po. So, habang inaantay natin yung ating gabi, nalalambo, lalagay tayo ng tubig. Pakuluin, antayin lang natin guys na kukulo siya at lalambot na yung gabi. Saka natin isusunod yung isda. Okay. So please guys, watch it the end. Until the end, okay? So yan po yung ating gabi. Nilagyan ko lang ng tubig. So tatakpan natin. Aantayin lang natin hanggang sa lalambot yung gabi. So, check natin guys yung gabi. Kung malambot na siya or naluto na yung gabi. Okay, ayan na po guys. So, luto na yung gabi. So, lalagay natin yung ating salmon. Yung salmon guys ay binili ko to sa market, yung ano na guys, yung ano na siya, na hindi na to siya inaano talaga eh. So, yung parang ano nga tawag nito guys ha, kalimutan ko. Yan po. So, nahiwa-hiwa na siya guys, ganyan siya. Kasi mas mura pa ganyan lang. May nagbibinta dyan guys sa market na yung mga ano-ano nila guys. Yung may bumibili kasi sa market, sa supermarket ng yung laman lang siya. So ito yung inaano nila. So yan po yung isda. Hindi natin siya pwedeng halo-haloin dahil nga matuturo din yung salmon. Kasi guys, yung salmon sobrang lamig siya. Yan po. So, tatakpan natin. Naantay lang natin. Hanggat sa maluto yung isda, ilalagay na natin yung ating pangko. So, yan po guys. Check natin yung ating isda. Yan po siya guys. Antayin lang natin na. Alam nyo guys, itong gabi, no, masarap siya sa sinigang kasi lalapot yung sabaw. Ayan po. Ayan siya. So, tingnan nyo guys yung sabaw dahil nga sa may kamatis. So, maganda yung kulay ng sabaw. Ayan po. So, antayin lang natin. At so, kung sana kung nakikita nyo guys, hindi pa ako naglalagay ng sinigang mix. Ito po yung isa sa ating mga ingredients, sinigang mix po. Sa nakikita nyo, hindi pa lalagay dahil po ay ilalagay ko muna yung kangkong saka ko ilalagay yung ating sinigang mix dahil maasim. So yung kangkong ay titikas po. So mamaya ko ilalagay yung kangkong pagkatapos, yung sinigang pagkatapos ko ilalagay yung kangkong. Stay put lang kayo guys. Okay. So, yan po. Dahil sa lutong ng isda, ilalagay na natin yung ating kangkong. Itong kangkong, guys, madali lang talaga ito siya. Sabay na natin yung ating sinigang mix. Kung gusto nyo guys ng maasim na maasim, so dagdagan nyo lang guys, titikman nyo muna, saka dadagdagan nyo na naman ulit. Dahil nga sa salmon ang ating isda, so hindi natin siya pwedeng
halo-haloin dahil po ay madudulog po yung ating salmon. So, dahan-dahan lang siya, guys. Yan po. Siyempre, titikman natin yung ating salmon. So, kulang siya sa kunting asin. Sinigang mix. Kayo na rin guys, bahala kung anong gusto nyo timpla, yung medyo slight lang yung asin nyo or yung gusto nyo talaga yung maasin na maasin. So tingnan nyo guys, oh. Sarap ng gabi. Yan po. Ito po ang aking sinigang sa miso. And you guys, sa panahon na yun, kahit ano lang ang mayroon sa inyo guys, enough na yun. So, nasa sa inyo na yan kung paano nyo solusyonan ang inyong ulam sa araw-araw. Yan po. So, wala akong sili guys, no? Kaya hindi ako makalagay ng sili. So, okay na yan. So, thank you guys. Sana nagustuhan nyo ang aking menu for today. So guys, yan na po ang aking sinigang sa miso na salmon. Yan na po ang aking finished product. So, please guys, if you like my video, just don't forget to like and subscribe. Pindutin lang po yung kampana para updated po kayo sa aking susunod na lulutuin. Salamat guys. Thank you sa thanks for watching. Sana po ay nagustuhan niyo po. God bless you all.